Through the book of John, inakilala eh natin at pinakikilala sa atin muli si Jesus bilang isang Diyos. That Jesus is God. At yan po ang ating pinipreach. That is what we're preaching here in this church. We preach Jesus. We preach Jesus as God. At ang kasunod po ng pagkilala kay Jesus bilang isang Diyos, ay isa pang napakahalagang topic na madalas din natin naririnig sa ganitong klasing mga born-again Christian churches. And that is, that is important for us not only to recognize that Jesus is God, but for us to accept Him as our personal Lord and Savior. Madalas natin itong naririnig sa ilan sa atin hindi na ito bago. Baka minsan na may nagtanong din sa inyo, tinanggap mo na ba si Jesus Christ? Kailan mo ba tinanggap si Jesus Christ. At kamusta ka na mula nung iyon tinanggap si Jesus Christ. Bakit po ba ito mahalaga para sa ating pananampalataya? Why is it that we need to accept Jesus? How do we accept Him? And what happens when we accept Him is the focus of our message for today pagpapatuloy ng ating paghihimay-himay ng mga lessons mula dyan sa Book of John na pinamagatan nating Accept Jesus as Lord and Savior. A title of our message for today, Accept Jesus as Lord and Savior. Can you repeat those words after me please? Accept Jesus as Lord and Savior. Minsan pa po tayo yumuko, pumikit at manalangin and let us commit to the Lord the study of His Word. Aming Diyos at aming Ama, nagpapasalamat po kami sa gabing ito na minsan pa binigyan niyo po kami ng pagkakataong makaworship sa inyo. We thank you Lord for our worship team, for our singers and musicians, even for the leaders and volunteers of this church na nagtutulong-tulong upang mangyari po ang worship service na ito. Salamat din sa aming mga bisita na pinaunlakan ng aming pag-iimbita sa kanila. But more importantly, salamat Panginoon sa inyong banal na presensya. We thank you Holy Spirit for your presence in our midst even today. We thank you Holy Spirit for your presence in our lives and we ask you Holy Spirit Be our teacher today. Gamitin mo, Panginoon, ako na inyong lingkod bilang inyong mouthpiece, as your instrument, as your spokesperson. That everything that shall come out of my mouth will be words coming from you. May it be words that encourage people. May it be words that uh, revive our faith. May it be words that points us to Jesus Christ. And we declare Satan defeated in Jesus' name. Na lahat ng gawa ng kaaway sa kanya-kanya namin mga buhay at sa buhay ng mga naririto nakikinig, we declare defeated in the name of Jesus Christ. And we ask your anointing power to fall afresh on us today. We give you thanks. We give you praise for your amazing grace, for your amazing love. Truly, Lord, karapat dapat kang papurihan ng iyong mga anak. As we pray all of this, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' mighty name, this is our prayer. All God's people say, Amen. Amen. John chapter 1 verses 10 to 13 I read from John chapter 1 verses 10 to 13 kung sa nang sabe He was in the world and the world was made through him and the world did not know him He came to his own and his own did not receive him But as many as received him to them he gave the right to become children of God to those who believe in his name who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Mula po sa mga verses na yan, eh makikita po natin ng ilan sa mga pinakamahalagang truths concerning our faith. Matututunan po natin muli, babalikan po natin muli, at baka sa ilan sa atin ay yan lang itong mapapakinggan. Very important truths concerning our faith. Na, from here we learn that to accept Jesus is to receive him that for us to accept Jesus yun yung binabanggit sa John 1:10 to 13 to receive him and to receive him is to believe in his name that is to receive him is to believe in his name and that name is the name of Jesus At mula din dyan sa mga verses na yan, meron din po tayong isang makikitang reality. Mula po sa mga verses na yan, meron din tayong makikitang isang reality. And what is that? That some will accept Him and others will not. That some will accept Him and others will not. Take the case again of these verses. John chapter 1, verses 10 to 11. Kung saan ang sabi, referring to Jesus, He was in the world, and the world was made through him, and the world did not know him. He came to his own, and his own did not receive him. Again, John chapter 1, verses 10 to 11 says, He was in the world, and the world was made through him, and the world did not know him. He came to his own, and his own did not receive him. we know the Sunday school story, we know the Bible study story, you've, you've watched this on some movies, some of us grew up in Catholic, Protestant, born-again families, went to Catholic, Protestant, born-again schools. Even our parents somehow taught us this, that once upon a time, ang Diyos, si Jesus, nagkatawang tao dito sa lupa at nanahan upang i-accomplish yung kanyang misyon. So tell me, can there be a better preacher than Jesus Christ? Can there be a better teacher than Jesus Christ? At nung naririto siya sa lupa, at yun na napag-aralan na rin natin doon sa introduction to the book of John, e eh nakita natin yung sari-saring himala na kanyang ginawa habang nananahan siya doon sa lupa. Ando na yung tubig, ginawa niyang alak. Ando na yung mga nagugutom na mga tao, minultiply niya yung tinapay at saka isda, libo libo na niya. Ando doon na yung mga may sakit, nagsigalingan lahat. At meron pa bang ihigit dun sa patay na binuhay pa niya nang muli? Kaya kung iisipin mo, halimbawa sa panahon natin ngayon, siya yung klase ng preacher na gusto mong pagdalhan ng kamag-anak mo, ng kaibigan mo, lalo na yung hindi naniniwala sa Diyos. Kasi iniisip mo, pag hindi ka pa sa Kanya, eh, iba ka na talaga. Iba ka na talaga. Kasi ang galing magturo, Ilang beses siya nagturo sa kanyang mga disciples, napakabuting tao at naghihimala pa. Pero ano sabi nga dyan sa atin sa John 1, to 11 Again, go back to it. Ang sabi, He was in the world, and the world was made through Him. Pero, the world did not know Him. Yun lang handful of people na nakasama niya, like His disciples and all the other thousands of people. But compared to the population that time, Napakaliit noon yung kanyang uh, na-reach. And furthermore, it says, he came to his own and his own did not receive him. Ano pinapaalala sa atin doon? Na ganun talaga yun. Somehow, if you want to ask God bakit ganun yun, eh pag namatay ka na, itanong mo sa kanya. Pag nagkaharap na kayo. Pero yun talaga yung reality noon. Bakit ba minsan eh, may kilala kang magaling na preacher galing magturo, ang galing magpatawa, dinala mo na yung friend mo, pero lumabas pa rin, unconvinced. O di kaya in that actual worship service activity, ang mga tao, karamihan, visibly blessed. May altar calls pa. Pwede pa nga nagkakaroon din ng actual na himala during that particular moment. Pero ganun pa rin, lumabas pa rin yung friend mo o kamag-anak mo na skeptic and continues to doubt and would not even join churches like this. Well, at other times, no? Dinala mo rin yung kaibigan mo sa isang gawain. Tapos yung preacher, hindi naman kagalingan. In fact, napakasimple at napansin mo pa yung kakulangan niya. Pero bakit at that particular moment, hindi man ikaw, pero ibang mga tao, blessed na blessed din. This tells you many things. One, that at the end of the day, kahit gaano ka magturo, kahit gaano ka kagaling mag-preach, kahit mga may naghihimala pero the reason why people believe is not because of man. The reason people believe because of God. The reason people believe is not because of man. The reason people believe because of God. Kahit pa nga sabihin mo na yung talent niya coming from God. Kahit pa nga sabihin mo yung talino niya coming from God. Kahit pa sabihin mo ang ganda ng venue. Kasi may mga lugar talaga naman na eh, pagpasok mo parang langit. Amoy pa lang parang langit. You know, yesterday, galing ako sa Qatar. In fact, actually, I just returned from Qatar kanina umaga. And uh, a couple from our church there treated me to a buffet at Shangri-La Hotel. At pagpasok na pagpasok namin doon sa lobby, ay like, ko, oh, ganitong ganito gusto ko amoy sa simbahan. Yung pagpasok mo sa lobby, ganito kabango. Eh, eh, doon sa church natin sa Dera Dubai, konti na lang, malapit na. <laughs> May konti lang mali doon sa timple. Kaya minsan parang nagiging uh, sinigang, adobo, minsan nga bagoong pa. Pero pag pumapasok ka sa mga hotel, yung amoy na amoy mo, oh, oh, pleasant smell. And when you, when you go to churches na ganun yung mga venue nila, hindi ba talaga namang nakaka-bless? Kasi comfortable, convenient. Tapos nga, yung aircon, nararamdaman mo. ba diba? Parang dito sa ating venue. Ramdam, naramdam mo. Ang aircon. Tapos may pakain pa, tapos very welcoming yung mga ushers. You put all of those ingredients together and you would say, siguro naman yung bisita ko pagkatapos ng lahat ng ito ay maniniwala na sa Diyos. Not still the case. Napakaraming lugar sa planeta na napakaganda ng mga venue. Pagpasok mo sa katedral, alam mong pinagsikapan para gumanda yung kapilya, yung katedral. But many parts of the Western world, people remain to be atheists, unbelieving, or even enemies of God. Why? Why? Why is it that some will accept him and others will not? I'll tell you why. And this is what the Bible is teaching us. Because those who are capable of accepting God, those who eventually did accept Jesus Christ, including many of you here today who's listening na tinanggap na si Jesus Christ, you did because something first happened to you. And what is that? That those who accept Jesus first of all, are people born of god? because those who are able to accept jesus christ are first of all people born of god. Ano ibig john chapter 1 verses 12 to 13 says, but as many as received him, to them he gave the right to become children of god. to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Ulitin natin na yun daw mga tao na nagre-receive sa kanya, ito yung kwento. John 112 13 But as many as receive Him, to them He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Again, to accept Him is to receive Him, to receive Him is to believe in His name. At sino daw yung mga taong yon? People who were born not of blood, nor of the will of the flesh nor of the will of man but born of God but born of God yun yung sagot sa tanong kung bakit some people accept him and some people don't because of what we call divine intervention what we call the work of God what theologians call regeneration or the new birth or mas kilala nating lahat bilang the born again experience. Na no mas kilala ng marami sa ating lahat at madalas na napapakinggang the born again experience. But what is interesting about this experience, and even for those who call themselves born-again Christians, elito sila kung ano nga ba talaga yan? Kailan ba nangyayari yan? And here again is John, But moving to John chapter 3, verses 3 to 8, reminding and explaining to us what born again actually means. Jesus answered and said to him, Most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? jesus answered most assuredly i say to you unless one is born of water and the spirit he cannot enter the kingdom of god that which is born of the flesh is flesh that which is born of the spirit is spirit do not marvel that i said to you you must be born again the wind blows where it wishes and you hear the sound of it but cannot tell where it comes from and where it goes so is everyone who is born of the spirit the first thing i would like us to realize is that born again is not a label born again is not even a new religion born again is not even a religious group bagamat later on fast forward present time ayun eh na yung madaling itawag sa mga churches na katulad natin born again christian churches that in reality, wala naman tinawag the born-again Christian church in the Bible. Kahit din si Jesus, hindi naman niya tinawag ang sarili niyang born again. Dahil yung born again is not a label. What are we learning here? That born again is an experience. That to be born again is to experience the work of God in your life na mauuna. Na mauuna bago mo maintindihan na kailangan mong tanggapin si Jesus Christ. Now, that is important. That is important. Na ma-realize natin that born again is not a label. That born again is an experience Nakailangan gawin ng Diyos sa'yo. Hindi mo gagawin sa sarili mo. Hindi gagawin na ibang mga tao sa atin, kundi gagawin ng Diyos para makilala natin siya, para tanggapin natin siya. I remember one time here in the Middle East, nung bagong-bago pa lang ako sa Dubai way back in 2009, I was doing Bible study in this business establishment. At merong isang kapatiran, siya yung may-ari, at nandun yung kanyang mga empleyado, ang sabi niya sa akin, "'Pastor, nako, lika nga dito, pastor. I-born again mo nga itong mga trabahador ko kasi ito pasaway, ito matigas ang ulo and everything." na naa-appreciate ko naman yung kanyang appreciation ng aking kakayanan bilang isang pastor. Pero makikita mo dun yung confusion ng maraming tao. Ano ba yung born again? Sino ba yung nagbo-born again? Pwede ba naman talaga na isang taong katulad ko e eh magpa-born again na ibang tao? Ang sagot ay hindi. Dahil sinabi na doon sa John chapter 1 verses 12 to 13, but as many as received them, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name, To accept is to receive, to receive is to believe. And for you to be able to accept, to receive, and to believe, may importante muna daw na mangyari. Ano sabi doon? Who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man. Ibig sabihin kahit ako pastor, kahit pasabihin nilang, believe sila sa akin, o maganda ako mag-explain, o anointed pa, o sino mang mga katulad kung gano'n ang pananaw eh, hindi raw po pwedeng na ng tao dahil sa kapwa-tao because it can never happen because of the will of man, but only because of God. So the born-again experience is what we call divine intervention. The born-again experience is God working in your life. Na pag sinabi natin nararanasan na isang tao yung born-again experience, it is God now working in a person's life. Na ang resulta ng paggawa at pagkilos ng Diyos sa buhay ng taong yon, yung espiritu niya nari-reborn. Yung espiritu niya nari-reborn. Again, an important terminology, we have mentioned is regeneration, new birth, and somewhere in this message, and later on in future messages, ay eh, mas lalo pa natin niyang pag-uusapan, ano ba yung pagiging reborn. But, for the purposes of our message today, eh yun yung nangyayari when God is working in your life. Nari-reborn yung iyong spirit, and you are now seeking God and the things of God. You are now seeking God and the things of God. Now this is very important kasi ang sinasabi natin, ano yung nauuna? Ang nauuna kung bakit ng tao hinahanap ang Diyos eh, yung binigyan siya ng kakayan ng Diyos na hanapin siya. Hindi nauna na hinahanap natin siya at dahil sa husay ng paghahanap mo, hindi na siya nakapagtago, nakita mo siya. Huli kagad! Hindi ganun yun. Kasi di ang magiging issue kung ba't may mga taong hindi uma-accept at hindi na akilala sa Diyos, ang issue is either of the following. Ang galing-galing magtago ng Lord, hindi mo siya mahanap. O di naman kaya, ang galing-galing mong maghanap, kaya nahanap mo siya. So, hindi po pwedeng ganun yung concept. Kaya, nagkaroon ng tinatawag na born again experience kasi kailangan ng mauna yung pagkilos ng Diyos sa buhay mo. That He is the one who's giving you this spiritual rebirth. That as a result, binibigyan kanya ng abilidad to seek God and the things of God. Kaya, ano ulit yung sabi sa John chapter 3, Balikan natin yung John chapter 3, verses 3 to 8. Jesus answered and said to him, Most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. So, kailangan maranasan na isang tao ang born again experience para makita niya yung things of God. Naranasan niyo na ba na naghahanap kayo ng susi? Galit na galit ka na, high blood ka na, minura mo na lahat ng kasama mo sa bahay. Either susi ng bahay, susi ng kotse, susi ng opisina, basta susi. Galit ka, lahat na, nangyari, maghihiwalay na kayo mag-asawa. Basta so, ma-realize mo, nandito pala sa bulsa mo. Ay, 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 ando doon. pala. Ando doon na, hindi mo nakikita. And many times, ganun din pati yung things of God. Ando doon na, kapitbahay mo na. Pwede may kasama kayo sa flat, born again Christian. Pwedeng sa bahay mo na mismo nagba-Bible study. Pero pag hindi ka pa nare-reborn, hindi ka pa born again, yun yung term, hindi mo pa na-experience yung regeneration, parang wala lang sa'yo lahat ng yun. In fact, baka naiirita ka pa. Ayan na naman yung mga burn again na yan. Ayan na naman yung mga maiingay na yan. Oh, may trabaho bukas, hindi magpatulog. Pero pag ikaw naman, maglalasing hanggang alauna ng madaling araw. Pero bakit iritang-irita ka sa things of God. Why? Hindi ka pa naboborn again eh. Kaya hindi pa nakikita yung value nun. Hindi yung pa yung importance nun, lalo na para sa buhay mo. Tapos kahit imbitahin ka sa mga ganitong mga lugar, pa, pwedeng mula umpisa pa lang eh, meron ka ng issue eh. Bayan? Init? Bayan? Puno? Ano bayan? yan? Bawo ng kilikili ng katabi ko. Yung lahat na ng pangit yung nakita mo, hindi mo nakita yung Wow, kahit ang init, nag-effort sila, nagbigay ng tubig. Wow, ano naman, may children's room do sa kabilang kwarto. Wow naman, yung, hindi mo nakikita yung things of God, nakikita mo lang yung things of the devil. Kaya alam mo na, pag ang tao ang lagi nakikita yung things of the devil, alam mo na kung sino ang kasama niyan lagi. Alam mo na kung sino ang kakampi niyan lagi. E di devil din. Kasi dun siya mas... Uh, sanay. Kaya ang kailangan ng tao para makita niya yung things of God, see the kingdom, and enter the kingdom, and it's not just about heaven. It's not just about dying and going to heaven. It's about experiencing heaven here on earth. Ang susi doon, yung pagkilos ng Diyos. Kaya tayo bilang mga born again Christians, tayo na tumanggap na kay Jesus, we preach the word of God. We invite people to our churches. We pray for people. But at the end of the day, alam natin, hindi natin mapipilit ang tao na tanggapin siya. Pwede pa ngang pa sabi natin sa kanyang, ulitin mo lang yung prayer ko at ganoon na rin, maboborn again ka. Pero pwedeng wala rin talab yun. kasi hindi ito galing sa pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay. But the born again experience. Pag ito na kumikilos sa Panginoon sa buhay mo, hindi mo minsan ma-explain na yan, nangyayari na. Hindi na nga natin ma-pinpoint kailan yung nagsimula. O kung pwede ba hanggang sa kasalukuyan na ito'y nararanasan mo pa rin yung born again experience. Dahil balikan natin yung John chapter 3, verses 3 to 8, sabi, Jesus answered and said to him, Most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? can he enter a second time into his mother's womb and be born? jesus answered, most assuredly i say to you, unless one is born of water and the spirit, he cannot enter the kingdom of god. that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. do not marvel that i said to you, you must be born again. the wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. so is everyone. is born of the Spirit of God. Ibig sabihin, dahil ito'y pagkilos ng Diyos, wala sino man sa atin ang nakakaalam kung kailan nagsisimula ang pagkilos ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Again, we can preach Jesus, we can invite people to church, we can pray for people that we love, pero yung pagkilos ng Diyos sa buhay ng kapwa-tao, ng mahal natin sa buhay, siya lang ang nakakaalam kailan siya gumagawa nun. Pwedeng gamitin niya preaching na to. Ayan na pala, kumikilos na ang Diyos sa kanyang buhay. Pwedeng dati inaaya mo sa church, ayaw sumama ngayon, siya na yung nagtatanong, pwede ba kung sumama sa church mo? O di kaya bakit ba sa YouTube, dati ang mga tinitingnan mo lang, eh, mga, uh, mga lumang pelikula, mga documentary, mga uso ngayon, but ngayon eh, hinahanap mo na yung mga links that talks about God. Seeking ka na. These are signs na naboborn again ka na. And even yung pag-attend sa church na to. A person can be attending this church a few days ago, a week, a month, or even sometimes a year. Sometimes even years. Kaya minsan may makikita ka sa mga churches, bakit hindi siya kasing committed katulad nung iba? Makikita mo naman talaga sa simbahan yun eh. May mga tao na parang isang kalabit mo lang, kapatid, narinig kita kumakanta ka kanina, maganda boses mo, sali ka naman sa worship team. Konti lang pakipot Ay. <laughs> <Diro> siya. Ay. Zero shadow. <laughs> Konting pakipa lang. Pero alam mo, mamay at mamaya, eh, eh sige, sa kailan ba practice diyan? <laughs> Hindi naman dahil sa nagyayabang siya, pero naboborn again na eh. So gusto na niya kahit paano ma-involve, mapasali. Tapos nabalitaan pa niya na higit pa sa worship service na to, may Bible studies, gusto niyang matuto, a-attend. Wala na, halos ka effort. Effort. Na imbitahin. Tapos magsabi pang may pa-seminar tungkol dito, may training tungkol dyan. Hindi na kailangan sunduin. Kahit malayo, pupuntahan niya. Bakit ganun? Seeking na eh. These are evidences na naboborn again na yung taong yun. Kaya kung meron tayong mga kasama sa church na umaaten, pero hindi pa ganun ka-committed, malamang sa malamang, hindi pa rin kasi naboborn again o nandoon pa lang sa proseso ng pagka born again. Ano ulit ang sabi doon sa John chapter three three to 8? The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you don't know where it is coming from. So it is one who is being born of the Spirit of God. Di natin alam eh. Basta pag-pray na lang natin siya. Eh bakit pa so rumaatin pa rin siya sa church? Eh kasi para hindi siya mabukang masyadong masama sa kapwa-tao. May mga ganong kaya, di ba? Yung, di naman ako ganong kasama. Kahit hindi ako umaten sa worship service, nagfe-fray pa rin naman ako. Huwag mo na maisipin na umabsent ako last week na masama na. Hindi naman, nagfe-fray ako. Minsan nga may nag-send pa sa akin ng picture eh. Pastor, tingnan mo, hindi ako umaaten sa church pero nanonood ako ng YouTube channel mo. <laughs> hindi naman ako ganun kasama. Pag may mga four, I give to the four nag-aabot ako sa mahirap. may mga ginagawa ang tao na ayaw niyang isipin kasi nung iba na masyado na siyang masama. Oo, aminin ko, hindi ako perpekto, meron akong kalukohan. Minsan malayo ang loob ko sa Diyos, pero hindi naman po ako ganoong kasama. Kaya makikita mo pa rin doon sa church. Okay, hindi man nag-church pero nag-fray. Nagpapakain ng four gumagawa ng kabutihan. Minsan pa may magsasabi sa akin, aayusin ko po muna ang sarili ko para pagdating ko po doon sa church, eh, okay na. Lahat ng yun, mali. Lahat ng yun, indicator na hindi pa talaga tunay na na born again. Or maaring nandun pa rin sa proseso ng pagka-born again, hindi pa tapos ang Diyos sa Kanya. Kaya pakisabi nyo sa inyong katabi, gets ko na ba't ganyan ka. Sige, pakisabi nyo sa inyong katabi, buti na lang na-preach ni pastor. Sige, pakisabi nyo sa inyong katabi, gets ko na, okay. Moving on. Moving on. That even this preaching, kung bakit kayo ngayon ay nandito sa worship service na ito, or later this will be edited and put on our YouTube channel, some people will be watching this, Marahil kaya mo ito napapanood because naboborn again ka na. Kumikilos na ang Diyos sa iyong buhay. And this born again experience, this is God enabling you and leading you to listen to this message. This is God enabling you and leading you to listen to this message. Because you see here, na bakit ba some will accept Jesus and others will not ang rason kasi pagkilos ng Diyos. Ganun lang kasimple kasi yun. Yung taong kaya niya naiintindihan na na kailangan na niyan tanggapin si Jesus, yung mga tao na napapa na ng churches na katulad nito, na katulad niyo ngayon nakikinig ng message na ito, na kahit bang minsan napakinggan mo na, eh bakit ngayong nauulit ulit, ulit? eh bakit parang ngayong mo lang siya nauunawaan, ibig sabihin, ngayon ka palang naboborn again. Ngayon binibigay sa inyo ng Diyos yung enablement to understand and understanding and realizing this leads you now to the next step. Yung ikaw na mismo yung nag-hunger at nag Lord, ano na ang kasunod nito? Kasi ang born again experience, eh katulad din na maraming experience sa buhay. Words are not enough to explain it. You may try, books may be written about it, verses can be added to it, but at the end of the day, an experience can only be explained through experience. For example, Natatandaan pa ba ng marami sa inyo yung tamis ng unang halik? Yung never ka pa naahalikan in a very romantic way. Lagi na lang pag ka kung hindi dito sa noo. Sa paa? O sa kamay? Pero yung minsan ka nakaranas naka, naka, naka ranas nung sa lips. Tapos medyo mamasaba-saba. sama Sinamang parang konting tang. First time. Unexplainable. Anong pala yun? Anong makatulog? Anong ba yan? Balisang-balisa ka. And many other things related to that. Even true love. Kasi syempre, yun yung kasunod nun eh. Hindi lang naman dahil yung physical sensation pero pag nararanasan mo na yung ibig sabihin nung true love, romantic love and to be in love for the first time, to be in love in a very powerful way. Yung tipong got to believe in magic. Tell me how two people find each other in a world so full of strangers and got to believe in magic. Aba, alam nyo yan. Pinanood nyo yan. Hindi yung Catherine Bernardo, yung Rico yan at Claudine Barreto. Experience. An experience that tells you it's real. The same thing with God. There is an experience that God gives to people. An experience that is real and cannot be fake. Kaya pag naboborn ka na sa Panginoon, it's not about impressing other people, it's not about creating an image na ito na banal-banala na ako, it's not about anything else but about you really, really, really experiencing God that there's no other thing that you can do but to surrender and to hunger and thirst for more that if God is enabling you to listen to this message today, ang ibig sabihin niyan, lalo na kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus Christ, o hindi mo na uunawaan kung ano yung pagtanggap kay Jesus Christ, ayun na talaga kasunod nun. Kailangan mo na natanggapin si Jesus Christ. Why do we need to accept Him? Why do we need to accept Jesus Christ? Here are some reminders why. For some of us, na minsan nang narinig yung mga Sagot sa tanong na ito'y ito reminder, pero nakalimutan na rin. O sa ilan sa atin na maaring totoong nagsisik, hindi mo pa naman alam bakit nga ba kailangan tanggapin niya si Jesus Christ, eh ito na ngayon yung panahon na ito'y masagot. Beginning with this one. We need to accept Jesus because whether you know this or accept this, we are sinful and spiritually dead since birth because of Adam. We are sinful. We are sinful. Can everybody repeat those words with me please? We are sinful. Oh, lahat tayo ay makasalanan. But what is interesting about this is we are sinful since birth. We are sinful since birth. and we are sinful since birth because of the original sin that adam committed we are sinful since birth because what is known in theology as a doctrine of original sin since birth because of the first man adam for the bible says in romans chapter 5 12 to 14 therefore just a sin entered the world through one man and death through sin. And in this way, death came to all people, because all sinned. To be sure, sin was in the world before the law was given, but sin is not charged against anyone's account where there is no law. Nevertheless, death reigned from the time of Adam to the time of Moses, even over those who did not sin by breaking a command. as did Adam, who is a pattern of the one to come. Ano ang sabi ng mga verses na yan? May original man, we know the Sunday school story, we know the Bible study story, we, taught, we heard this in our schools, we heard this in churches. The first man, Adam, and later Eve, rebelled against God, disobeyed against God, committed sin. Sa lahat ng pwedeng kainin, ito raw hindi pwede, hindi sumunod kinain yon at ano sabi ng Lord pag ipinilit nyo you will die. Pag ipinilit nyo you will die. And we know na ipinilit nga nila. And as a result, they were kicked out of the garden of Eden, na realize nilang uh, hubotubad sila, kinailangan sila ngayon magtrabaho na, nawala ang favor ng God sa kanila and man began to grow old and die. Ngayon may mga tao na hindi matanggap yun eh. Kasalanan nila, minana nating lahat. Wala tayong choice. Again, pag namatay kayo, tanongin nyo sa Diyos, ba't ganun? Eh, kung nagmamadali ka malaman agad ang sagot, hindi pag tuloy mo sa Lord, kunin ka na agad para malaman mo na agad ang sagot. Yan sa mga tanong na yan. Yan lang naman minsan nasagot ko sa mga tao, ang kulit, ang daming tanong sa buhay. Scholar ka ba? Theologia ka ba? Hindi naman po gusto ka lang pumalaman. Antayin mo na ang Panginoon mangusap sa iyo. Ayoko, ako medyo nagmamadali ka. Pag pray mo na tuloy na, Lord, kunin mo na ako para ayo agad-agad na kayo magtanungan. One on one. Tawag doon, mentoring. Yeah? Mentoring. Pero, eh, ganun na nangyari. Create ng God si Adam at si Eve, nagkasala sila, yung kasalanan nila, minana ng lahat after them. Yan ang tinatawag na doctrine of original sin. So, minana natin yung sinful nature. That as a result, we are sinful since birth. This is the answer to the question, even many people in Chinese philosophy debate about Is man born evil or man born good? These are two opposing thoughts in Chinese philosophy. Is man born evil or is man born good? Or later on, even Western philosophers thought that man is born in this earth tabula rasa. o ibig sabihin eh, blank slate. Na pag ipinanganak ka, dun pala nga magsisimula kung ano yung iyong record. Kaya for some people, hindi nila matanggap yung idea na kapapanganak lang niya, ang cute-cute ng baby niya, angelic na angelic ang face, tapos ang sabi ngayon eh, wala pang ginagawa yan, pero sa pananaw at pagtingin ng Diyos, mga kasalanan na yan. Ngayon, whether tanggapin me or not, wala tayong magagawa. Yun talaga ang sabi sa Biblia that man is sinful since birth. Even your unborn child, even your cute babies right now. Lalo na dito sa Rise Up Church, ako blessed na blessed mula Abu Dhabi, Dubai, Qatar, Oman, and the Philippines. Napakaraming babies and almost every week may nanganganak dito sa church na ito. I'm telling you now, kung gusto nyo magka-baby, go to Rise Up Church. Especially Dera, Dubai. Medyo eh, maganda record natin ngayon. May nanganak sa atin in one week, tatlo, sunod-sunod. Praise the Lord. Pakisabi mo sa iyong katabi, o oh, ayan, narinig mo na, ha? May chance pa, may chance pa. But seriously speaking, I'm so blessed. Sa dami ng mga bata natin dito sa church, marami sa kanila ang kukyut, mukhang kebabait, at wala ni isang pilyo in Jesus' name. Amen! Kaya daling-dali ang children's ministry natin dito eh. Daling-dali sila. Ang daming volunteer. Dalawa. <laughs> naman no, yung bata, anak mo, nung pisa yakap, yakap mo ang cute-cute, hindi mo naman tinuturuan, pero bukas mo kalaw, magsisinungaling yan. Mamaya, aasarin yan yung kapatid niya pag may kapatid na. Eh bata-bata, nang na. Saan so, nanggagaling yung lahat ng yon Yung original sin, yung sinful nature. Parang alimbawa, alam nyo sa iba't ibang parte ng mundo, hindi na nakokontento ang tao na ang pet niya ay dog, ang pet niya ay cat, ang pet niya ay parrot Mamaya ang pet niya ay tiger. Mamaya ang pet niya alligator. Mamaya ang pet niya uh, falcon. And all of these wild animals. At pwedeng sa kanya nga lumaki mula nung bata, ando doon. At nakikita mo naman na maamo-amo. But it will take only one trigger to bring back this animal to the realization that he is originally wild. Kaya merong ilang mga sikat na mga nag-aalaga na niyan. Later on, pinatay sila ng mga inaalagaan nilang tigre, inaalagaan nilang alligator because these are by nature wild. At ganun din tayo bilang mga tao dahil sa naging original sin ni Adam, ang nature natin ay sinful. Kaya para sa atin, mas mahirap yung magpakabuti kesa yung magpakasama. Madali sa atin yung magpakasama kesa yun sa magpakabuti. And why is this so? Because of that original sin that we inherited from Adam mula sa kanya, hanggang sa kasulukuyan, we are all sinful. Gano'ng karami sa atin? Listen to this. Gano'ng karami sa atin? All of us. All of us. Wala ni isa sa atin na exempted sa katotohanan na ito. For Romans chapter 3, verse 23 in the Bible says, For all have sinned and fall short of the glory of God for all have sinned and fall short of the glory of God. At bukod pa roon, sin has a consequence. Sin has a consequence. Dahil ba diba, ano sabi ng Diyos kay Adan at sa kay Eva, kainin nyo na lahat, wag lang to. Pag kinain nyo yan, you will surely die. Alam naman, nagjo-joke lang ang Diyos. Nalang natapos ang lahat ng yan, ang sabi niya, ay, joke lang, okay pa rin. Ano minsan may mga magulang, pag kayo meron kayong ipinangako sa mga anak ninyo, tiyak niyong tutuparin. Lalo na yung mga bata, they never forget. At kasama na dapat tutuparin ninyo na pag may, may sinabi kayong rule, panindigan ka ninyo. Pag sinabi niyo pagkatapos niyang i-disobey yung rule, ay papaluin niyo. Paluin ninyo. Kasi pagdating ng araw, ikaw ang problema kasi napatunayan ng anak mong hindi ka naman pala seryoso sa mga sinasabi mo. Kaya kahit ang Diyos na siyang ating ama, ganun ang ginawa kay Adan. Sabi niya eh, pag kayo nagkasala, you will surely die. Kaya yun ang naging consequence ng sin. Romans chapter 6 verse 23. Romans chapter 6 verse 23 says, For the wages of sin is death. For the wages of sin is death. Remember this, sinfulness has A consequence, kahit kailan hindi pwedeng hindi mangyari yung consequence na yan sa ating kasalanan. Kaya pakisabi mo ito sa iyong katabi, may consequence ang sin. Ulitin natin, may consequence ang sin. Sabihin nyo sa katabi nyo. Ulitin natin ulit, pero with feelings. May consequence ang sin. Ganon. For the wages of sin is death. Now going back to Adam, the original man, what now death meant for them and later on means for us? This is what it means. Na siguro kung hindi nagkasala si Adana at si Eva, our bodies would have been immortal. Yung mga napapanood yun sa mga TV series, sa mga pelikula, ganun. Our bodies would have been immortal. Hindi natin mararanasan yung physical death. How would you? There was no pollution, all the best food, the environment was okay, God is walking with you, how could you die? But because of sin, the effect on that was we now grow old and eventually die. And we now fear and experience physical death. We now fear and experience physical death. Tell me all kinds of fears that you have. May mga tao takot mawala ng pera. Taas ang kamay ng mga taong takot mawala ng pera. Dali, taas ang kamay. Taas ang kamay. Yung takot kang maging mahirap ulit, pakitaas ang kamay. Praise the Lord. ba diba? Wala naman pala. Okay lang. Ang yayam, yayamanin naman pala itong katabi ko. Itaas ang kamay ng lahat ng mga taong natatakot mabaon sa utang. Taas ang kamay. O yan. Okay. May mga tao na natatakot sa heights, 'wag mong dalhin sa mga theme parks lugi ang bayad mo. 'Wag mong dalhin sa Atlantis 'yung mga slide na pagano'n at kung San San pa Ferrari World lugi ka. There are people who are afraid of heights. May mga tao na takot sa mga closed spaces. May mga taong takot sa pangit, may ganun. 'Yung pag nakakita ka na pa ah, ah, ah. May mga taong takot magkasakit. Kasi may mga taong takot mamatay. May mga taong takot magkasakit at may taong takot mamatay. O, minsan may kang kakaibang kate, kakaibang bukol, kinakabahan ka na kasi may nakita kang kamag-anak mo, ganyan ang edad, nagkakate, nagkabukol. Alam na this. Nakakita na kayo ng kamag-anak nyo na kinain ng cancer. Ang sakit ang lungkot. Because the reality of death not only kills us, pero kung hindi man yung mauna, it saddens us. Yan na siguro ang isa sa pinaka-matinding kalungkutan na pwedeng maranasan ng sino mang tao yung mamatayan. Kasi ganung kalupit ang consequence ng kasalanan. We would have to be in pain and we would have to die. We entered this world spiritually dead. We entered this world spiritually dead. Ano naman ang ibig sabihin niyan? Na we are born physically alive, tulad ng mga babies, pero may kasama yung katawan nato na ispirito, pero yung ispirito na yon ay patay because of sin. Pinapanganak tayo dito sa lupang itong physically alive, pero yung ispirito na kasama ng katawan na yon ay patay because of sin. That is what is called the concept of spiritual death na yung espiritu ng tao right now is spiritually dead, not sick, but is spiritually dead. To be spiritually sick and to be spiritually dead are two different things. Kasi pag sinabi mo spiritually sick, e eh para rin physically sick yan. Ibig sabihin, there's still a part of you that can function. Kaya di ba, pag kayo may migraine, makakaabot ka pa rin ng panadol, ang pinakamainam na gamot para sa lahat ng karamdaman sa Middle East. Name it. Panadol ang sagot dyan. Kakakuha ka ng panadol, malulunok mo, makakapunta ka sa ospital, there's something you can still do about yourself. You can even cry for help. But if you're dead, walang magagawa ang anumang medisina at lalong wala ka nang magagawa sa sarili mo para mabuhay ito. Kaya ang tao dahil siya'y nagkasala, born into this earth, physically alive, but is spiritually dead because of sin. And what awaits spiritually dead people. What awaits spiritually dead people is eternal punishment in hell. What awaits spiritually dead people is eternal punishment in hell. For a lack of a better term today, eh yun muna yung babanggitin natin. Bagamat in another message, yan lang ang tatalakayin natin. The title of our message for today, Hell. Parang nakaka-excite pag-usapan. At para mas maganda pa eh, i-title natin, Go to Hell. The title of our message for today, pakisabi nyo sa inyong mga katabi, Go to Hell! <laughs> Napapakinggan natin, napag-uusapan natin, pero ano nga ba talaga yun? Sino nakakarating dun? Nasan ba yun? And all of those things. But for the purposes of our message for today, yung spiritually dead person is also what the Bible calls sinful. The spiritually dead person also what the Bible calls a person with a sinful nature. The spiritually dead person also what the Bible calls the sinner. All taken together as one. And what awaits that person after death is eternal punishment in hell. Ibig sabihin, naghirap na nga dito sa lupa, eh, impyerno pa ang patutunguhan sinfulness separated us from God. And because of our sinfulness, the way we live, people who are sinful, spiritually dead, people who are sinners, they live their lives away from Him. They live their lives away from Him. Meron sa inyo na iintindihan kung ano yung sinasabi ko kasi minsan yun ang naging buhay ito. Yung buhay na malayo sa Diyos hindi naman ganun kasama, nagsisimba pa rin, tumutulong sa mahihirap, tumutulong sa mga magulang at kapatid, pero alam mo yung buhay mo malayo sa Diyos. Kaya naiintindihan mo yan. O di naman kaya, meron kayong makakilala dito sa Middle East, ay, eh, kay titino ng itsura. Pero bakit it's complicated ang buhay? Kung ano-ano mga pinagagawa mga kalokohan at ang puso malayo sa Diyos. All of that is because of sin. Ephesians chapter 2, verses 1 to 3 says, As for you, you were dead in your transgressions and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air. The Spirit is now at work in those who are disobedient. All of us also lived among them at one time, gratifying the cravings of our flesh and following its desires and thoughts. Like the rest, we were by nature. deserving of wrath. Pag ang tao, mula doon kay Adan, nang sa kasalukuyan, hindi na babago yung kanyang sinful nature, lahat ng kanyang gagawin ay mga bagay that does not please God. Or kahit pa nga nag effort na siya kasi may tinatawag na concept of free will. Na kahit ginagamit niya yung free will niya to do something good to do certain good things. Pero yung mga good things na ginagawa niya is still wrapped up in the eyes of God within that sinful nature. Listen to this. Any person who is born into this world with a sinful nature, all of us who were born into this world spiritually dead, therefore a sinner. Na kahit ginagamit mo yung free will mo to do good things, hindi naman ako ganun kasama. Nagsisimba naman ako, I help the poor, sumusunod ako sa magulang, I'm trying to be a good husband, a good wife, a good parent, good things, good works. Things you're doing because of your free will, because of your choice. Pero pag hindi nababago yung iyong sinful nature, it is wrapped up within that sinful nature. It is covered up within that sinful nature and all God sees are filthy rags. All God sees are things that are unacceptable to Him. Which tells us what? That there is nothing that we can do, not unless mabago yung sinful nature natin, to earn the forgiveness of God and be saved. Minsan nag-aate pang tao to convince God that you can forgive me. Minsan nag a ang tao na baguhin ang kanyang sarili at hinahangad ng maraming tao sa buong planeta to be saved. Whether they believe that there is a hell or not, they know at some point there is a God and at some point He punishes people and we must be saved. nag effort siya sa pamagitan ng ano? Religion and religious activities. And nearly all religions and religious activities on the planet have only one particular item. Do this and you will be forgiven. These are the things that you can do so that you can be saved. But the Bible clearly teaches us there is nothing that we can do to change our sinful nature. There is nothing that we can do to make our spirit that is dead be alive. There is nothing that we can do to be changed from being a sinner and not one, even if we're doing good things to earn the forgiveness of God and be saved. Where is that found in the Bible? It's found in Isaiah chapter 64, verse 6. What it says All of us have been sinful. Even our best actions are filthy through and through. Because of our sins, we are like leaves that wither and are blown away by the wind. Isaiah chapter 64, verse 6 says All of us have been sinful. Even our best actions. are filthy through and through. Because of our sins, we are like leaves that wither and are blown away by the wind. This tells us many things, including one thing, na walang magagawa ang tao para maligtas niya sarili niya. Walang magagawa ang tao para mabuhay muli ang espiritu niya. Walang magagawa ang tao para ma niya ang forgiveness ni Jesus Christ. Kaya dahil wala tayong magagawa, this tells us one more thing, that God loves us so much, Siya na ang gumawa ng paraan para yung hindi natin kaya magawa, magagawa na natin. Na dahil hindi natin kaya magawa ang maraming mga bagay, eh Siya na ang gumawa ng paraan para magawa na natin. Ang tawag natin dyan sa paraan na ginawa ng Diyos ay the born again experience. Ang tawag natin dyan sa pamamaraan na ginawa ng Diyos, yan yung kanyang divine intervention, the born again experience. Something that He's giving to people, not because we deserve it, but He's giving to people because of His grace and mercy. That when He gives a person a born again experience, kung ngayon ay naboborn again ka na, kung ngayon nakikinig ka sa message na ito, it is a demonstration of God's grace and mercy. Gusto ng Panginoon, tanggapin mo si Jesus Christ. Kaya through that born-again experience, you get to realize that you need Jesus. You get to realize, you and I, we get to realize that we need Jesus. Can everybody say and repeat those words after me? We need Jesus. Alam mo, marami sa atin, laking katoliko, laking protestante, laki sa isang religious family, kahit pang muslim. Halos karamihan ng mga Pilipino religious. Iba-iba nga lang yung grupong sinasalihan. Kaya para sa atin, alam na natin itong mga to. Ilan nga sa inyo, laki pa sa church. Ilan nga sa inyo, baka nakapaglingkod pa sa church. But I will dare tell you that not many of you, that not all of us, can really say, na oh, talaga na born again na. Ah. Dahil kung talaga na born again ka, ba't ganyan ang buhay mo? Kung talaga na born again ka, bakit hindi ka committed sa ministry? Kung talaga na born again ka, bakit issue pa rin hanggang sa iyo ngayon ng mga tampo mo nung kinder ka? Yan ako na may 40 ka na. Kung na born again ka, eh, bakit hanggang ngayon eh, ang dami mong hindi mapatawad? Kung na born again ka, bakit hindi ka naglilingkod? Ka-questioning ko talaga kung talaga na born again ka na, kung talagang hinihipo ka ng Diyos. Kasi ang hinihipo ng Diyos, ibinibigay niya ang buhay niya sa Panginoon hindi dahil banal siya, hindi dahil matalino siya, magaling siya, kundi dahil walang ibang kasunod. Ang paghipo ng Diyos sa ating buhay, kundi sabihin sa Kanya, Panginoon, gusto na tanggapin sa puso ko bilang Panginoon na tagapagligtas. Wala nang ibang kasunod yun. Na nare-realize mo na ngayon, you cannot live your life without Jesus. Because we need Jesus. John chapter 1 verse 29 says, The next day John saw Jesus coming toward him, si John the Baptist, and said, Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Hindi nga natin kaya iligtas ang sarili natin kaya gumawa ang Diyos ang paraan. Nagbigay ng Savior at ang Savior na yan is Jesus. And let me add, only Jesus. Only Jesus. Only Jesus can save us from our sins. Sabihin mo ng kahanga-hanga si Peter, kahanga-hanga si Paul, mga disciples ni Jesus Christ. Sabihin mo ng kahanga-hanga at sobra nating ginagalang si Maria. Pero walang iba na tagapagligtas ang tao dito sa lupa. Walang ibang linaan ang Diyos para sa tao dito sa lupa para siya'y maligtas other than Jesus. Only Jesus Can save us from our sins. Acts chapter 4, 11 to 12 says, This Jesus is the stone that was rejected by you, the builders, which has become the cornerstone. And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. No other name, just one name Jesus and because of Jesus we are forgiven and made spiritually alive we are forgiven and made spiritually alive because of Jesus again Romans 5:15 to 17 but the gift is not like the trespass for if the many died by the trespass of the one man how much more did God's grace and the gift that came by the grace of the one man Jesus Christ overflow to the many nor can the gift of God be compared with the result of one man's sin. The judgment followed one sin and brought condemnation, but the gift followed many trespasses and brought justification. For if by the trespass of the one man death reigned through that one man, how much more will those who receive God's abundant provision of grace and the gift of righteousness reign in life through the one man? Jesus Christ. That if sin came through Adam, death came through Adam, our spirits became sinful and we became spiritually dead. Nagbigay ng provision ng Lord para masolve yun. He sent Jesus Christ to correct and change all of that. To forgive and wash us of all our sins, thereby taking away the sinful nature. for us to be given the opportunity to be redeemed and hence from being spiritually dead become spiritually alive what does this mean we accept jesus because in him we have forgiveness we accept jesus because in him we have forgiveness for the bible again says in ephesians 1 verse 7 in him we have redemption through his blood the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. Habang pinagmamasdan ko ang mukha ng marami sa atin na nandito, marami sa inyo, kilala ko na yung iba na may hindi pa. Meron pa nga tayo mga bisita. At kahit pa nga ilan sa inyo yung magkakilala na tayo, hindi na may ibig sabi, alam ko na lahat tungkol sa inyong buhay. Pero, naman, karamihan sa atin dito are old enough. Yung iba, sa totoo lang, you really look so old. <laughs> Wala ka nang maitatanggi na inabot mo yung ganyang pagkatanda at marami na tayong nagawang kalokohan sa buhay. Kokonti lang siguro sa atin dito yung mga kapagsasabi na ano mo, hindi naman paso sa pagmayabang pero ang totoo wala akong masyadong nagawang kalokohan. Pakitaas nga ang kamay na wala masyadong mga nagawang kalokohan sa buhay. Pakitaas nga ang kamay. Ay, ayun you no, know, may ilan na nagtataas. Praise the Lord. Ayun. Praise God. Pero gaano karami dito ang aamin kung maisusulat lang sa isang libro ang buhay mo kasama ng lahat ng mga kalokohan mo kulang ang isang volume. Kailangan magkaroon ng volume 2. Vol How many of you can really say nakagawa na po ako ng maraming kasalanan. Pakitaas nga ang kanang kamay. Pakitaas ang kan. Kung kulang pa yung kanan sa dami, pakidalawang kamay. Pakidalawang kamay. Amen, amen. Palakpakan natin ang Panginoon sa ating honesty, sa ating realization, and some more than others, ha? Kasi meron naman talaga medyo Guinness Book of World Records ang mga nagawa. Ang kapasor ko, alam mo lang, nakapatay na ako. May nagsabi na akin sa akin yan. May nagsabi na sa akin ng ganyan dito sa UAE. Buti na lang pa, sir, hindi nahanap yung katawan, pero meron po talaga ako napatay. Sir, hindi mo alam ito, hindi alam ng marami ito, pero ito po yung mga nagawa ko kung ano-ano pa. But in God, praise the Lord. Because of His grace and mercy, we have forgiveness of sins. Kaya itong church na to kung totoong born again Christian church, para ito sa mga makasasal makasalanan. Kaya may nagsabi sa akin, pastor, si ganito, may mga sablayan, eh talagang hinanda ko na sarili ko. Magsastart pa lang ang church na to, wala pang sampu, alam ko na magiging simbahan nito ng mga tao, may mga sapak, may topak, may toyo. Pagkat yan ang mga tinawag ng Diyos maging bahagi ng church, people with a sinful nature that He will redeem. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, kaya pala bagay ka sa church na ito. Kaya pala bagay. May sapak, may topak, at may... But praise the Lord In Him, we have forgiveness of sins Amen Palakpakan natin ang Panginoon Palakpakan natin ang Panginoon Palakpakan natin ang Panginoon Furthermore In Him, we have eternal life In Him, we have eternal life Or what is also known as everlasting life For the Bible says in Romans 6.23 For the wages of sin is death But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Which means, na kung sino man ang tatanggap kay Jesus bilang Lord and Savior, ang mga taong to, they are no longer afraid of physical death as He knows this is not His ending. E eh, you no, know, nahihirapan pa rin kung papano, sakit, ganyan. Pero at the back of his head, alam niya pag tinanggap niya si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, hindi lang ito ang buhay, he will spend eternity with God in heaven. Kaya pag ang taong naboborn again at tumagap Jesus Christ, let me tell you this, hindi sila sobrang naapektuhan ng mga temporary problems of this temporary world. Let me give you an example. iba marami sa atin nagtitiis dito sa mga accommodation na ating tinitiran? Sa Pilipinas naman, may bahay ka, bahay talaga. Sa Pilipinas, pag sinabing kwarto, kwarto talaga. Dito nagbabayad ka ng 1,000, 1,500. Partition. Nung hindi mo pa nainti, ano yung partition? Kwarto yun! Oh, nakita mo yung partition eh. Mer Eto lang, ganito. Bumili ng ganito. Ganitong ganito. Kaya e, minsan pinapapantayan ko ito, bantayan nyo, baka may mag-uwi sa mga miyembro natin sa church. Ganitong ganito. Tapos ayun partition, talo ka pag hilik ng hilik yung katabi mo sa kabila. O talo sila sa iyo, it's either sila ang umalis o kayo umalis. Ay, mga mahilig talaga magpainom na walang pakialam doon sa mga tao nagtatrabaho. At kapunta na rin ako sa mga accommodation dito na 30 people sa two-bedroom flat. Paano nangyari yun? Pinagkasya doon sa isang kwarto, sa isang kwarto, doon sa, is ginawang kwarto yung living room, Pati toilet, ginawan kwarto. Anak ko, nakapunta na ako dyan. Eh, ako na may nagbibisitation din. Kaya minsan pag ako sa mga ganyan mga, mga bahay, medyo nagugulat din ako kasi pagpasok, pagpasok ko, akala ko pa ba't ang kapal? Hangin pala yun. Hindi makalabas na hangin. May ibang amoy na yung, du yung, yung, ano, yung lugar. At iisipin mo, maganda naman sweldo, ba't nag-TTS? Temporary lang naman eh. Hindi ko talaga to bahay eh. Pwede na yan. Ang importante yung bahay dun sa Pilipinas, kung saan magpo How does that apply to you here on this earth? Pag naboborn again ka na at tinagam mo si Jesus bilang Lord and Savior, huwag kayo sobrang nasistress sa mga temporary problems of working and living here in Dubai, UAE. Hindi yung Stress na stress ka, pumapangit ka tuloy, tumatanda ka tuloy, nalalagas ang buhok mo, nagkakaringkels ka, at sari-sari mga pimples. Magsisinkwenta ka na, may pimples ka pa, nakakahiya. Sisinkwenta na, may pimples pa, nagdadalaga, magbibinata. Bakit? Kasi yung stress management, parang hindi born again, parang hindi tinanggap si Jesus Christ. Temporary problems lang yan On this temporary job On this temporary earth Kaya pag ikaw born again Pag ikaw Tinanggap mo si Jesus Christ Yung totoo talaga Karamihan at kadalasan Sa mga yan Mukhang bata Karamihan at kadalasan Marami sa Pagwapo ng pagwapo At paganda ng paganda Alam mo naman yung ibe Pag stress sa stress Sa problema Kain ang kain Pataba tuloy ng pataba No offense, ha? Yung iba dyan, hindi naman siguro mataba dahil nasa stress. Matakaw lang talaga. Pero alam niyo yung, yung stressful eating. Hindi dapat ganyan yan, ibat eh. Ba't nagkakaganyan? Kasi stress te. Eh. oh, okay, din mong pataba ng pataba. Ah, the opposite. Papayat ng papayat. Hindi bagay sa born again na lagi na stress sa kanyang problema dahil marunong siyang manalangin at magtiwala sa Diyos that God has a purpose for everything, that God is in control, and that nothing is impossible with God. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. This is not our ending. This is not the end of your story. There is an afterlife. And because of Jesus Christ, because of what He did on the cross, we can be made spiritually alive. Na yung dating espiritong patay, dahil sa ginawa niya, yung espiritong yan pwede nang mabuhay. And what awaits us, for lack of a better term, is eternity with God in heaven. Na by itself is also another topic to be discussed. Abangan nyo rin yan. Na kung paano kailang mapag-usapan natin the reality of hell, you must also understand the confusion concerning heaven. San ba talaga yan? Ano ba talaga yung heaven na yan? Paano ba talaga mabubuhay ang tao sa lugar na yan? But for the purposes of our discussion for today, yan ang ibig sabihin ng may eternal life. And because you have accepted Jesus as Lord and Savior, in Him we experience love and get reconnected with God. In Him we experience love and get reconnected with God. Ephesians chapter 2 verses 4 to 10 says, But because of His great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ, Even when we were dead in transgressions, it is by grace you have been saved. And God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms in Christ Jesus, in order that in the coming ages He might show the incomparable riches of His grace, expressed in His kindness to us in Christ Jesus. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God, not by works. so that no one can boast. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Maraming lessons dyan eh, pero I'll just share this one. Yan ang explanation kung bakit yung mga tao pumupunta sa mga churches katulad nito or Bible studies katulad nito, minsan, minsan, meron silang kakaibang karanasan. Naboborn again na nga eh naboborn again na eh, at tinatanggap si Jesus Christ, kaya nagkakantahan, wala naman siyang mabigat na problema, pero bakit siya naluluha? Sa so, pinipigilan mo pa, dahil baka isipin nga ng mga katabi mo, siguro lukaret ito, siguro marami silang problema, siguro nag-aawis silang mag -asa. Pero ang totoo ko, may explain mo lang sa kanila, hindi, hindi, hindi. Pero nararamdaman ko ngayon yung love ni Lord. Alam ko na naman, na-preach na yan, na na. Pero bakit nung kinakanta yung kanta, Ramdam, na, ramdam ko talaga yung presensya ng Panginoon. Pwedeng nagba-Bible study kayo, o pwedeng may ka-chat ka lang, kausap mo over Facebook. Pero pinag-uusapan niyo yung things of God, kapatid, born again ka. At pinaparanas ng Panginoon yung Kanyang pag-ibig sa iyo, yun yung ibig sabihin nung naboborn again. Kaya pag may mga tao sinasabi sa akin, Pastor, hindi ko ma-explain, naiiyak ako, namuboy na ka. Hindi ko ma-explain, Pastor, the other day, meron kami worship service in Abu Dhabi, na pagkatapos nung awitan, pagkatapos ng preaching, visibly overwhelmed yung tumayo sa harapan at magko-conduct ng offering. Nakiusap na lang siya na hindi niya kaya matapos yung pag-offering, ipasa na lang sa iba because overwhelmed siya with the love of God. Iyak siya ng iyak, hindi niya ma-explain. Yan ang nangyayari sa tao na naboborn again at inaccept si Jesus bilang Lord and Savior. Now, how do we accept Jesus? How do we accept Jesus? We accept Jesus through what we call the prayer of acceptance. We accept Jesus to what Christians now call as a summary of many verses and teachings, the prayer of acceptance. At dapat ito once lang in a person's life. At yun na yun. Kaso nga lang minsan, hindi nga genuine yung pagtanggap. Eh ang problema kasi sa genu genuineness na yan, nalalaman lang yan at the point of death. Hindi naman natin pwede husgahan ang sino man sa atin kung sino mas genuine yung pagtanggap kaysa doon sa isa. Paano ba yung genuine na pagtanggap? Noong nagpe ba siya eh, Panginoon! Yung ba genuine? Yung emotion habang nagsasalita? O kahit pang analuha? O yung genuineness is, yung may nakikita sa kanya immediately after. Eh kaso ang problema, marami din naman na may nakikita after, pero after a few years, may tinatawag na term, nag-backslide. So bigla nawala. So genuine nga ba yan o hindi? So nagkakaalaman lang, doon sa kaduluduluhan at the point of death between you and the Lord. And one very good example there is when Jesus was hanging on the cross at meron siyang katabi doon sa kanyang kanan, sa kanyang kalawa, kaliwa. Yun na yung ano eh, last two minutes. At pareho niyang kinausap, pareho siyang naranasan, pero hindi pareho tinanggap siya. Yung isa, wala pa rin. Kung iisipin mo, ay yung ka na nakapako ka na, lahat na tatanggapin mo, Buda, Buda, Buda. Diba? Yung tatanggapin mo na kung sino-sino pa. Yung, mat makatiyak ka lang na may isa man lang doon tumama sa mga tinawag mo. Eh kaso hindi pa rin. Kaya tuloy masasabi mo bang failure si Jesus? Eh siya na yung the best. Meron pa bang iigit kay Jesus? Kaya ako bilang preacher, wala akong pressure-pressure na magmagaling. Walang-wala talaga. Eh, meron akong effort to prepare. Meron akong prayer to improve. At meron akong dependence on the Holy Spirit to use me mightily. Pero wala akong pressure pressure na magpa-impress ng tao at never ako nakikipag-compete sa iba pang mga preachers whether here in the Middle East or even in YouTube or anywhere else because it's really ridiculous and doesn't make sense. Dahil lahat na mga katulad ko mga lingkod ng Diyos, alam namin kami kasangkapan lamang upang maihatid sa kanyang mga anak ang kanyang mensahe. But at the end of the day, in order for you to experience God's love, it will never be because of my drama. It will never be because of my eloquence or oratorical skills or intelligence for that matter. It will always and only be because of the reality of God's love. Na pag ikaw mismo nararamdaman mo yung pag-ibig ng Diyos, wala nang ibang kasunod kung gusto. O, paano nga ba yung prayer of acceptance na iyan? At para mapadali lang mga explanation na may tinatawag tayo ngayong the ABC of accepting Jesus. The ABC of accepting Jesus beginning with letter A. Admit that you are a sinner. Pinag-usapan na natin, kaya wala nang ibang kasunod eh, admit na, I am a sinner. 1 John 1 verse 9, If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Again, 1 John 1 verse 9, If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Letter B. Believe that Jesus died on the cross for our sins. Believe that Jesus died on the cross for our sins. Cause in a casa alatayo may provision si Jesus And only Jesus can save. Only Jesus can forgive. And who does not know? John three sixteen? Nearly all of us. For God's all of the world, that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish. But have eternal life. Again, we read John chapter three sixteen, and together we say, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." And letter C, call on the name of Jesus, and call Him as your Lord, call Him as your Savior. Call on the name of Jesus as Lord and Savior. For Romans chapter 10, verses 8 to 13 says, But what does it say? The word is near you, it is in your mouth and in your heart. That is the message concerning faith that we proclaim. If you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. And as scripture says, anyone who believes in him will never be put to shame. For there is no difference between Jew and Gentile. The same Lord is Lord of all and richly blesses all who call on Him. And richly blesses all who call on Him. For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. That is why in this church, lagi natin pinapasabi sa isa't isa, you are blessed by God. You are blessed by God. You are blessed by God. Can you say that one more time to the people surrounding you? You are blessed by God. You are blessed by God. And you are blessed by God. Hindi lang po natin pinapasabi yan dahil yan ay pakiyut. Yan ay biblical. Kasi ano sabi, lahat daw nang tumawag kay Jesus as Lord and Savior, sabi sa atin dyan, verse 12, For there is no difference between Jew and Gentile. The same Lord is Lord of all and richly blesses all. All who call on him. Tell me what your needs are today, and I tell you, as you have accepted Jesus, he will richly bless you. Tell me what your concerns are today, and as you've accepted Jesus, I tell you, he will richly bless you. You tell me your problems tonight, you tell me your struggles tonight, you tell me your weaknesses tonight, and I tell you, God will deliver you, God will heal you, God will bless you. And it's not because I say so. was because the Bible says so. But because God is telling us so. That those who call on the name of the Lord shall be saved and He richly blesses all who call on Him. So here is now a sample of that prayer of acceptance. Na magandang ma-memorize din natin para kahit nakatanggap ka na kay Jesus Christ, eh, kung meron ka namang ibang na meet at gusto mo siyang matulungan, tumanggap, eh, masabi mo rin sa Kanya. The prayer of acceptance goes like this. I recognize that I am a sinner. I believe Jesus shed His blood and died for my sins. And I accept Jesus as my Lord and Savior. Amen. Practicing lang natin. At kung meron kayong mga smartphones, gusto nyong picturean, Eto magandang picturean yan. Yan ang magandang picturean niyo ngayon na tipost sa inyong mga Facebook status nang maisip naman ng mga kaibigan yung hindi kayo ganung kasama nang makita naman ng mga tao, ba iba na napopost nito? Mga gani rin na, mga ganyan na. Take a picture, post it on your Facebook status, napakaganda. Now repeat after me, practicein lang natin. I recognize that I am a sinner. I believe Jesus shed His blood and died for my sins. and I accept Jesus as my Lord and Savior. Amen. Ito yung prayer of acceptance. Na magandang minsan mong gawin sa yung buhay, lalong-lalo na pag ito inuudyo ka na ng Espiritu, gawin mo na. Kasi balikan natin yung Romans chapter 10, verse 8 to 13, sabi, But what does it say? The word is near you. It is in your mouth and in your heart. That is the message concerning faith that we proclaim. Alam nyo, pag ang tao, kumikilos ang Diyos sa kanyang buhay, ah, ayun, ayun na yun, nandun na. Minsan, hindi niya ma-explain. Inaantay na lang niya, may sabihin yung pastor, gagawin niya eh. Pag sinabi niya, may altar call tayo, pumunta ka dito sa harapan, pumunta sa harapan yun. Pag sinabing repeat after me, re i-repeat niya. Kasi ang issue, hindi na kung makukumbinsi pa ba siya, alam na niya eh malalaman at malalaman mo kung kumikilos na ang Diyos sa iyong buhay. Kung meron kayong mga kasama ngayon na maaring hindi pa kumikilos ang Diyos sa buhay niya, huwag kayong mag impatient pag pray niyo lang siya. Huwag kayong mag-give up. Dalin niyo pa rin, imbitayin niyo pa rin sa church at ayaan mo siya makapakinig na makapinig, makapakinig at makapakinig na salita ng Diyos dahil walang nasasayang sa pakikinig ng salita ng Diyos. Hindi man ngayon yan, pero bukas makalawa, mabubunga yan. And at the same time, kung halimbawa ngayon na alam mo kumikilos ang Diyos sa iyong buhay, wala ka na ibang pwedeng gawin kundi itaas ang iyong kamay at sumuko at sabihin, Lord, I surrender. Halagang alam ko sa iyo ko na dapat isuko ang lahat. Ito man yung i-accept mo siya for the first time o kahit na-accept mo na siya pero alam mo rin na medyo lumabo ang pananampalataya mo recently. Medyo nang hina ka dahil sa kono ng mga pagsubok. O di kaya hindi ka satisfied. Wala ka nang matitinding kasalanan, pero hindi ka satisfied na ganyan lang yung spiritual life mo. Then, this is the day, this is the time that probably is spiritually restoring you and reviving you, realizing that God can richly bless you. That God can richly bless you. At hindi lang yan trabaho, hindi lang yan pera, hindi lang yan love life, You know what it really means when God richly blesses you? Na paglubos mong nararanasan ang init ng pagmamahal ng Diyos sa iyong buhay, yun yung blessing ni Lord. When nothing else matter other than the presence of God. And what happens when a person accepts Jesus? Marami. But for the purposes of our message today as we end, it can only be how we started. That those who accepted Jesus as their Lord and Savior can now be called children of God. That those who have accepted Jesus as their Lord and Savior can now be called children of God. John 1 verse 12. But as many as received him, to them may give the right to become children of God to those who believe in his name. Again, John 1, verse 12 But as many as received him, accept, receive, believe in His name, He gave the right to become children of God. Dati created by God lang eh. Lahat tayo created by God, pero hindi lahat tayo children of God. Ang child of God yung na born again ng Diyos. Ang child of God yung tinanggap si Jesus dahil na born again na ng Diyos. And can now say, from this day on, oo nga, I'm now a child of God. Ano ba yung created ng God? Mga puno. Ano ba created ng God? Balyena. Pero ngayon, tinanggap mo na si Jesus Christ, hindi ka na balyena. Pakisabi mo sa katabi mo, Hoy, hindi ako balyena, ha? Linawin lang natin. Minsan kasi mayroon mga mag asawa Minsan pag nagising, ito na ba asawa ko ngayon? Ate, ate-rate naman eh. Bote ng Coke ito, ngayon Coke in can na. Dati si Rena, ngayon balyena. Kaya pakisabi nyo sa inyong katabi, hindi ako balyena, ha? Hindi ako balyena. Sa lahat ang tumagap kay Jesus bilang Lord and Savior, He is now a child of God. Knowing all of these things, the challenge for us is this sa mga hindi pa tumatanggap kay Jesus bilang Lord and Savior. Maaring ito yung araw na tinakda ng Panginoon, tanggapin mo na siya. Accept Him and grow in your faith in God. At to totoo lang, hindi ko kailangan mag-effort pa any further para kumbinsihin kang dapat mo na siyang tanggapin dahil yung tatanggap kay Lord, tatanggap yan. Dahil kumikilos ang Diyos sa kanyang buhay. O maaring tumanggap ka na sa Lord, pero minsan mo nang naranasan yung faith mo ng hina Maybe today, maybe today is the day that God wants you to be revived. God wants you to be restored. Or meron sa atin may mga mahal sa buhay. Gusto mo sila maborn again din. Gusto mo sila tanggapin din si Jesus Christ. And let's pray for them. Let's pray for them. You may have problems in life. You may have struggles in life. But know that today, as you're a child of God, you can claim the promise. That God richly blesses all who call on Him. I want us to once again be in the presence of God in worship. If tonight you're saying, Lord, I want to surrender myself to you. If tonight you're saying, Lord, I want to surrender everything to you. I want you to lift both of your hands to Jesus Christ. Itaas natin ang dalawang kamay natin sa Panginoon. Raise up both of your hands to Jesus Christ. At abang lahat tayo nakataas ang kamay natin sa Panginoon, sa hindi pa tumatanggap kay Jesus Christ, sa hindi pa tumatanggap, then say this prayer of acceptance and repeat after me. Say this, I recognize that I am a sinner. Say it. I recognize that I am a sinner. I believe Jesus shed His blood and died for my sins. I believe Jesus shed His blood and died for my sins. And I accept Jesus as my Lord and Savior. And I accept Jesus as my Lord and Savior. Amen. Amen. Manatiling nakataas ang ating mga kamay at lalong-lalo na dun sa tumanggap na rin kay Jesus Christ. But tonight, you're saying to the Lord, Tulungan niyo po ko, Panginoon, ma-revive ang faith ko. Tulungan niyo po ko, Panginoon, ma-restore ang faith ko. Sa mga naririto na nagsasabi, Lord, ito yung mga problema namin sa buhay, ito yung mga struggles namin sa buhay. Gusto po kong pangawakan niyo, sinabi ng pastor, 'Yung sinabi mo sa iyong mga salita that you richly bless all who call on you, come and lift those hands and I will pray for you tonight. Father in heaven, you see the hands of the people of God in this room today raised to the heavens. At wala kaming pwedeng itago sa iyo, wala kaming pwedeng ilihim sa iyo. Alam mo kami, kilala mo kami. Alam mo struggles namin and tonight, tonight, Lord, we call on the name of Jesus. We call you Lord and Savior and we ask of you bless us. We ask of you bless us. Pagpalain mo ang aming pamilya, ang aking asawa ang aking anak, ang aking panganganak. Pagpalain mo ang aking trabaho, pagpalain mong ang aking kalusugan, pagpalain mo po ang aking mga magulang, pagpalain mo pang aking mga kapatid, pagpalain mo pang aking kaibigan na iniisip ko siya ngayon, Lord, at itinataas sa inyo. Lord, bless me that I may serve you faithfully. Lord, bless me that I may serve you faithfully.